Mga sasakyang sagabal sa trapiko at wala sa tamang paradahan sa Baguio City, nasampulan ng Oplan baklas plaka ng otoridad. Narito ang exclusive report. Pinagbabaklas ang mga plaka ng mga sasakyan na sagabal sa trapiko at wala sa tamang parking area. Ang sasakyang ito, iniwan ng driver sa sanay loading and unloading zone lamang. May mga nakapaskil na bawal pumarada, pero marami ang mga hindi tumalima kaya sila nasampula ng Oplan baklas plaka ng Traffic Enforcement Unit. Ang sasakyan na ito nagpark na nga sa maling paradahan, dito na rin ito nagbenta ng mga paninda. Binaklasan ito ng plaka saka pinaalis sa lugar. Sinita rin ang driver ng delivery truck na ito. Alis na ma'am. Hindi ko na hintayin yung karga kasi huliin na ako ma'am. Muling kinansela ang coding scheme dito sa lungsod ng Baguio ngayong araw hanggang sa January 2. Pero kalakip nito ang paalala rin ng otoridad na dapat maging maalam ang mga dumarayo dito sa lugar si pinapairal na batas trapiko. Ipinagbabawal ang pagparada sa Session Road mula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at mula alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Papayagan naman umanong pumarada ang mga sasakyan sa pagitan ng nasabing mga oras. Isa lang ang mag-cause ng kwan yan, magbaba ka lang, mag-ano na illegally na hindi it will cause domino effect to your sa likuran mo na. Hanggang doon na yan, aabot na kung saan ka man hanggang sa likuran mo yan, 1 kilometro na yan, kaagad. Mula December 19 kung kailan naranasan ang dagsa ng mga bisita sa Baguio City, hanggang ngayon, mahigit 1,000 sasakyan na ang nabaklasan ng plaka. Wala namang holiday sa Treasury Office sa babalang ng opisina ng Traffic Enforcement Unit kung saan maaaring magbayad.